personally, dahil sa Pampanga Mayor's League, ay ako yung gumawa po ng request ng additional 8,693 household na kailangan mabigyan sa aming bayan. So we did our part. Pero yun po i-request lamang. Sa ngayon, ang kanilang ibinigay is 4,373 household. So we are trying our best to do. Alam mo, Pare Paulo, sino ba naman ang mayor na ayaw gusto bibigyan lahat ng kanyang nasasakupan? This is a big problem. Kawawa yung mga barangay officials namin na binububog sila ng tao. Kasi pag sinabi sa national, lahat mabibigyan, tapos yung darating ganito lang. Siyempre yung tao maniniwala, sabi ng ganito, sabi ni ganito ang ibibigay, lahat mabibigyan. But, nandyan yung guidelines, so napakaliwanag. Buong Pilipinas, we are experiencing the same problem. Kakaiba nga lang kami taga Bacolor. Kasi nga yung mga tao namin, wala sa aming bayan. Nasa resettlement areas, majority ng aming mga kababayan nasa resettlement areas. But, hindi sila pwedeng isama dito sa modernization program that consists only of 4,373 allotted to the people directly na nakatira dito sa bayan ng Bacolor. Hanggang nalagay sa alanganin ng mga kapitan ngayon, marami ang nagsasalita laban sa kanila kasi nga umaasa ang tao na akala ng tao yung sinasabing ayuda nandito na, dumating na. Pinadala ng national government yung tulong na nasa poder na ng mga kapitan at kailangan ito ay ibaba na. Kap, real talk, ang kalagayan ba ng ating mga kababayan ngayon nakaayon lang na bigyan sila ng financial aid o sa sitwasyon na gusto nating manatili sila sa bahay dapat pagkain? Personally, sa akin, mas gusto ko pagkain ang ibigay sa tao. Kasi, sa karanasan ko dito sa barangay, may mga matitigas talaga na ulo. Pagka nagkapera yan, pare, tara, bili tayo ng gin, bili tayo ng ganito, inom tayo. Kikita mo, pag-iinuman yan. Baka instead na yung pera magamit sa pagkain, nagagamit pa sa alak. Pero yung pag-iintindihan nitang ngayon may problema ng DSWD, kung kasi makabilang ang katang 1.8 million kay Central Luzon is household. Nung household kaysa kitang terminong family, nino yung akakit mong mas marakalamidinan? Itang pa magbilang kay household o family? Ay, patsya kasi kayo pamilya, ba rin sabihin, mas marakalya. Kasi kayo may itong household, din kaya, adualang pamilya at lulang pamilya. Nung pamilyang may gimbasi, mas masandig niya. So, mas masakit yung kaya, mas masakit yung household, panakit mo? Ali, yung household, malagway ang patupad, uling household dambal, mo rin talagang kayo. Ano yung maging problema, halimbawa, kayo may itong household. Pili mo. Ano ba na nila? Sige, manalimbawa ka. O, halimbawa na. Yung household na 550 yan. Yung family, 790. So, madagul yung difference. Maragol yung difference. Niya pa siya, ali kasi lemon Diyan na kami ito example yung San Juan Nepo. King San Juan Nepo, yung metong bale, naghayat lula, 4 lang. Punta kayong bale kay Lele Dalan, ang gaya gulot, naghaya 4 na pambale. Kanya-kanya lang ang pamilya. Dito, nangayati mo naman doon pamilya. Kaya siguro, kaya naman ang tigay, mas saan niya siguro, nung naging basi is the family. Anong gagawin dun sa ibibigay na modernization program sa ating mga kababayan? Lahat po ito kompleto. Just directly for implementation. We are only given 2 days to submit. Ng mga barangay kapitan po, mayroon lang silang 2 araw na i-submit. Kailangan sa Lunes nakasubmit na ito.